Hello, beautiful people! Beautiful people, kamusta na po? Kayo! Nabibingi na yata yung anghel ko ah. Nakahawak na siya sa tenga niya. Beautiful people! Ako po, kagigising ko lang po. Kaya ganito po ang aking boses po. Hindi ko pa po isila na ah, ano, beautiful people, ito. Kasi po, ito tuloy na naman po yung aking pag ah, ano po ba. Yung ano po, paggugupit ko po, puno na nga po siya. Yung aking ano po, pero nagugupit po ako ng mga pangalan beautiful people may mga humahabol po syempre hindi ko naman po pwedeng hindi ko ilagay po sila sa aking garapon po kasi po kailangan ko rin po na sila ay isali po kasi baka sila ay swerte po ba tapos hindi ko sila maisali, syempre naman beautiful people yan ay rapol wala po yung ano po wala po yung bayad wala po yung bayad beautiful people magparapol wala po bayad magpadala ng pangalan po para po makatanggap po ba ng ano po ng mutya o manalo sa rapol po kaya sandali lang beautiful people naka steady lang po yung aking kamera po ganyan natin para makita nyo po yung aking puzzle po na malahiganti po ba. Nako, beautiful people, isang tulog na lang. Isang tulog na lang. At uh, tayo ay mag, uh, ano na po, magpaparapol na po. Huwag nyo pong intindihan, intindihin, beautiful people, ang lockdown. <laughs> lockdown lang po yan. Hindi po yan gera. Kumain lang po kayo ng masustansya para hindi po kayo magkasakit. Ganyan po, kumain po kayo kahit nasa bahay po kayo tapos po mag-exercise po. Huwag niyo pong intindihin, yes ko po. Eh, lockdown na nga po, iniintindi niyo pa beautiful people. O yung mga bakuna-bakuna po ba? Kasi po, kung noon po ay nagpabakuna na po kayo, edi hindi kayo mag ano, ano magkumpul-kumpulan. Mga pasaway kasi kayo, beautiful people eh. Hindi naman kayo ginagawang eksperimento. Kasi po ang Europe po kasi beautiful people, hindi ko sa pinagmamalaki po. Malinis po kasi ang bansa na Europe po. Kaya dito po ay Mag-pismas po kami. Magsuot po kami ng pismas po. Sasakay sa bus, sasakay sa train. Ganyan lang po. O kaya po, yung maglakad ka po na maraming tao po, yan, ginagamit po namin ng pismas po. Mamasyal, ganyan po. O kaya pupunta ng mga mall, ganyan po. Kasi sa dami po, ano. Kahit po, ikaw ay bakunado, beautiful people. Ay, ano po, kailangan mag-pismas ka rin po. Kasi po, mga bakunado din po, ay pwede rin po hawahan. Hindi ka rin po maglantad-lantad yan, nagpa-model-model -model ka. Kasi ako ay bakunado, ako ay hindi po, lalo't ikaw ay matanda na. Mahina na po baga mo ang pinupuntirya po ng virus, beautiful people, yung mahihina po ang mga baga. Kahit po nagpabakuna ka po, kahit ano pa po, kung mayroong ka pong sakit na diabetes o ano po, dedo ka rin po. Kayo, wag po kayong mag- uh, ano, beautiful people, mag-ingat lang talaga kayo. Basat, pag sinabi ng doktor, kumain kayo ng ganyan, magpahinga, mga masustansya ang pagkain. Ganyan po, sundin nyo po, matulog ng husto, kumain ng wasto, minom ng tubig. yam yeah, beautiful people. Pero, kahit ikaw po ay bakunado, matatamaan ka rin po. Pero yung hindi bakunado po, yun po ang magiging malala po ang sakit. Hindi ka na po masusurvive. Pero ang mga bakunado po ay masosurvive pa po. Ganon po ang ibig sabihin, beautiful people. Kasi po, marami po kasi hindi nakakaalam at saka maraming hindi nagsasabi ano ang laman ng bakuna po. Hindi po yung nabakunahan ay naging eksperimento po, hindi po. Yung po ay, kumbaga po ay, sa Europe pa po ay, yung mga nabakunahan po ay hindi po agad mamamatay po. May kaligtasan pa po ba. masusurvive pa po siya kasi nabakunahan po siya. Pero 'yung hindi po nabakunahan, the people, kapag po nagkaroon po ng virus, kahit anong gamot po ay baka po lumala o baka po dedo agad po. Pero 'yung mga nabakunahan na po, maari po may chance kasi may pang ano na po sila may panguntra na po sa kanilang katawan eh. Ganun po ba? Kung baga po sa pulis o po ay meron po silang life, ano po sila yung, may pang ano po sila, pang laban, ano ba, hindi po, yung pang ano po ba, yung pagka ka po, may ano po sila yung may, may yung tingga po ba ng baril ay hindi po papasok sa loob ng katawan po kasi mayroon po silang pang safety sa katawan po nila ng mga sundalo, police, yung security po, di ba ganyan? May ano sila sa kanilang katawan, yung kumbaga tawag doon pansa, ayaw ko po ano tawag diyan sa inyo po. Ganoon beautiful people. Kaya siyempre po, lahat ng mga matataas na mga matataas pong mga politiko po o mga pangulo po natin sa ating mga bansa po, sila sila po yan nakakaalam po. Kaya sinasabi, kailangan ang ating kababayan o ang ating mga pamahalaan ay magpabakuna. Kasi siyempre po sila ang nakakaalam yan. Kung hindi ka magpabakuna, ay kaya pinipilit kayong magpabakuna po kasi po, kumbaga po, mayroon po kayong panlaban sa inyong katawan kung kakalat pa po ang virus po, yung mga dental virus na yan po. Kaya, you own beautiful people. Kasi po dito sa Europe po kasi malinis po kasi itong bansa kaya hindi po dumarami po ang may mga sakit pong virus po. Sa mga bansa po hindi ko po babanggitin ang mga maruruming bansa po. Yun po ang talaga ang maano po yung dinadayo ng bakterya po. Kasi sa dumi po ng kanilang bansa po, yun po. Pero ang Europe po, hindi mo po masabi na marumi ang bansang Europe. Ang maririnig mo po sa buong mundo po, ang bansang Europe ang malinis na bansa po. Kasi po, kapag po ang bansa mo po ay malinis, beautiful people, ang mga tao, ang mga nakatira po doon ay maganda, at preskong hangin ang kanilang mas malalanghap po sa umaga tanghali gabi malinis ang kanilang hangin po pero kung ang bansa po ay marumi beautiful people kahit anong langhap mo wala ka pong presko ang malalanghap mo pong hangin dahil marumi po ang inyong bansa po ganun po yun kaya kasabihan nga po, kaya ang dami pong mga namatay sa bansang iyon kasi po yung bansang iyon ay maruming bansa po. Ganoon beautiful people. Kung kayo sa paligid nyo po ay malinis po, gaya po ng kung saan po kayo sa dagat po o sa ilog po, o sa bundok po. Hindi po gaano na, na, ano po ng mga virus beautiful people. Pero kung saan po yung maraming tao po, doon po talaga ang virus po. Kasi sa hininga, sa singaw, sa pag sa salita po, sa ano po, sa paligo po, sa pag-inom po ng tubig, diyan po rin pinupuntirya po ang mga bakterya, ang mga virus, beautiful people. Yan po ay umaakyat kagad po sa ating mga lungs, sa ating mga atay, baga. Yan po ang mga pinupuntirya po. Lalo na yung mga mausok, yung mga mausok po na ano po? siyudad o lugar. Yan po ang pinupuntirya po ng mga virus po lalo na ang ang pinupuntirya po talaga niyan ang baga, beautiful people. Kaya mag-iingat po kayo kung kayo po ay mga naninigarilyo, beautiful people. Sa gabi po, uminom po kayo ng honey o kaya po gatas, beautiful people para pag natutulog po kayo hindi kayo uubo-ubo sa gabi at sa paggising niyo po uubo-ubo kayo kasi po ang pag sa sigarilyo niyo po 'yan. Lahat po ng naninigarilyo beautiful people hindi po nawawalan ng ubo po. Yan po din yan ang sinasabi po ng mga tao dito sa Europe. Ang mga naninigarilyo ang hindi nawawalan ng plema, hindi nawawalan ng ubo. Totoo po 'yan. Kaya lang po, siyempre po, huli na po kung kayo ay magtigil po sa paninigarilyo, beautiful people. Kailangan po, kung hindi nyo po matigil ang paninigarilyo, beautiful people, mas maganda po. Maglaga po kayo ng luya, lagyan nyo po ng honey. O kaya po, yung honey po na hindi nyo po alam ang honey, yung pulok po, po ba? Uminom po kayo ng isang kutsara po noon bago matulog po, ganyan po. Kaya lang po, siyempre po, may mga diabetes din po kayo, yun din po ang problema. Kaya hindi nyo, pero mas maganda po, maglaga po kayo ng luya po, gawin nyo pong salabat na wala pong asukal, wala pong, ano po, walang honey po. Yan po ang makakatulong, pero lagyan nyo po, kung pwede, lagyan nyo po ng kalamansi, ganyan po. Pero kung kayo po ay may sakit po sa tiyan, yung sinisikmura po kayo palagi at mahapdi po, ay wag po kayong kumain o uminom po ng mga maasim po, lalo na maasim po. wag po, yung kasi asim po yan eh. Okay, beautiful people, wag po kayong ma-stress po dahil sa pandemya po. Kasi po, may pandemya na nga, wala pang pera, wala pang pagkain, wala pang kung ano-ano. Ang isip po natin, mababaliw po talaga tayo, ma-stress po tayo magkakaroon po tayo ng depression, beautiful people. Kailangan po, maging happy na lang po kayo, maging masaya na lang po kayo. Huwag nyo pong isipin yun. Ang isipin nyo po, kung ano ang lulutuin nyo po, kung ano ang kakainin nyo po. At kung kayo, matulog po kayo, Huwag po kayo matulog ng tanghali, beautiful people, kasi paggising nyo po sa hapon, sisipunin po kayo, ubuhin po kayo, ganyan po talaga. Ang mga natutulog po sa hapon po o sa tanghali po, yan po ang madaling tamaan po ng sakit. Kasi po, natulog po kayo, no? gumising po kayo. Tapos bigla na lang kayo paggising, naghatsing-hatsing kayo, na anuhan po ba kayo para pa nalamigan o nahanginan po ba kayo. Ang pagtulog, beautiful people, gabi po hindi po tanghali o hapon po. Kasi po yung ibang bansa po, kasi sobra init, beautiful people, pagkatanghali po, ay sila po ay inaantok, natutulog po sila. Dito po, kung sino lang po yung nag-duty po sa gabi, siyempre po natutulog yan sa umaga. Iyon po, di ba? Wala po tayong magawa. Ganun po talaga ang buhay. May panghapon, may pangumaga, may pang tanghali, may mga pang ano gabi ang mga duty po sa mga ano po. Pero beautiful people, sa mga ganyang oras po kayo nagtatrabaho po o sa ano po. Kailangan po umiinom po kayo ng mga vitamin, kumakain po kayo ng mga gulay at saka po mga prutas, beautiful people. Kailangan mga husto ang kain niyo po. Hindi po kayo yung nalilipasan kayo ng gutom. Ganyan po, na manhid na manhid na yung tiyan nyo dahil sa gutom. Parang bang ang nipis-nipis na ng pakiramdam sa inyong tiyan na parang sinisikmura, parang piniptipilit na yung mga tiyan nyo po kasi po ang bituka nyo po 'yan ay namimilipit na po dahil wala na po siyang maano po. Yung po bang yung bituka po ba natin kapag wala po tayong kinakain, parang kinakain niya po ang maliit na bituka po. Ganyan po yan para namimilipit, nimilipit na po siya kasi walang laman na po yung ating tiyan po. Kasi ang ating bituka po, lagi po yan nagtatrabaho po. Kaya po siya nagtatrabaho, beautiful people, tinutunaw niya po, tinutunaw niya po kung ano yung nilalaman natin sa tiyan natin. Tapos po, ini, inilalabas po yan natin, inuoo po natin yan. Tabi-tabi lang po sa kumakain. Opo, nilalabas, tinatae po natin yan, mga ano po yung netrabaho ng ating mga bituka po. Kaya tayo natatae sa umaga, sa gabi, tanghali, ganoon po. Kasi po ang ating bituka po ay nagtatrabaho po yan. Kung ano po yung iniinom natin, kung ano po yung kinakain natin, ang bituka po natin nagtatrabaho po. Pero kung ikaw po ay lagi ka pong nalilipasan ng gutom po, tapos po yung bituka mo po, kinakain po yan ng malaking bituka po. Ngayon po, maari po ang may sakit ka po yung colon cancer po. Yan po. Tapos po, yung mga kumakain po lagi ng mga inihaw na karne o inihaw na isda na kahit sunog kinakain, hindi po. Kailangan po, kiskisin nyo muna po ang inyong mga inihaw po. Huwag nyo pong kakainin yung sunog po. Kainin nyo po yung ano lang po yung ma-brown, yung luto na isda na puti, 'di ba? Pagka nag-iihaw po tayo, ang isda po puting-puti po 'yan. Pero sunog po yung balat. Yung balat po ay wag niyo pong kainin. Ganyan po. Kaya marami pong namamatay po sa colon cancer po kasi mali-mali tayo kung kumain po. Ang kinakain natin, mahilig tayo sa inihaw. Tapos gustong-gusto natin yung sunog. Ganyan. Yung sunog na yun po, yun po ang nakakakanser po sa bituka, beautiful people. At saka yung yung pong lagi kang gutom po Tapos pinapabayaan mo yung tiyan mo Tapos sabihin ulcer, hindi po Maari yung ulcer po ay magiging cancer po yan Beautiful people, kung hindi nyo po naagapan Kung kayo po ay gutom, beautiful people At hindi nyo malalagyan ng laman ng inyong tiyan po Lagyan nyo po ng tubig po Uminom po kayo ng tubig po Kahit puro tubig po Kasi po, sa iba nga po eh Nagaano nga po sila eh Yung tinatawag na minsan nga po, wala po silang kinakain maghapon po. May tawag po dyan eh. Yung sa mga, alam nyo na po, sa ibang relihiyon po ba? Ibang, sa ibang, ano po, religion. Nagpapastin po ba sila? Kung tawagin po, nagpapastin. Pastin po yung hindi po sila kakain maghapon po, walang kain-kain po, isang buwan po yun, ganyan po. Hindi ka po mamamatay kung ikaw po ay laging umiinom po ng tubig kahit ikaw po'y gutom. Beautiful people. Basta lagi lang po may laman na tubig po yung tiyan nyo kahit wala kain pagkain, ano? Yun ang tinatawag na pastin po. Tapos sa gabi po, kakain po sila, ganyan po. Totoo po yan, beautiful people. Kung alam nyo pong gutom kayo, uminom lang po kayo ng tubig. Huwag niyo pong hayaan na ang tiyan niyo po ay parang pinupulikat at para pang nilalamutak po. Kasi po yung bituka niyo pong malaki, kinakain na po niya yung maliit na bituka po. Yaan po. Kaya minsan po, nabubutas po ang ating maliliit na bituka, iyon po ang tinatawag na kanser. Minsan po ay para po kayong sinisinok na kumakain kayo. Sinok kayo ng sinok kahit anong inom nyo po sa tubig po. Kasi po may butas na po ang inyong ano po ang inyong bituka po. Yun na po yung mapupunta na po yan sa tinatawag na colon cancer beautiful people. Hindi po ako scientist o hindi po ako doctor beautiful people pero yan po ang pagkakaalam ko lang po kasi po marami pong tao na nagkikwento po sa ganyan beautiful people. Kaya ikinikwento ko rin po yung alam ko po, sinishare ko rin po sa inyo beautiful people. Totoo po yan. Kaya wag po kayo magpapalipas po ng gutom. Kung alam nyo pong may trabaho po kayo nakaupo kayo at hindi kayo makatayo, kailangan sa tabi niyang inyong mga bag nyo, sa inyong mga bulsa po, ay mayroong kayong mga pagkain po. O kaya po tubig. Lalo na po sa mga bansa na mainit po na laging nauubusan at pinagpapawisan po. Kailangan nyo po lagi ng potassium, beautiful people. Kumain po kayo lagi ng saging po araw-araw po at uminom po ng tubig. Kasi po, kung kayo po ay pawisin po, yung pawis nyo po, nauubusan po kayo ng potassium po. Dahil po, yung pawis nyo po, nandyan po lahat eh. Inilalabas po lahat sa pawis po ang inyong mga ininom o kinain po. Kaya siyempre po, ibabalik nyo rin po yung potassium, potassium na nawawala po sa inyong katawan. Ganyan, beautiful people. Kaya kumain po kayo, uminom po kayo ng tubig na hindi kayo mawalan ng tubig sa inyong katawan, beautiful people. Para hindi kayo mahahydrated po ba. Para maganda lang po ba yung ganyan, yung healthy ka po, kahit wala ka pong pera po ba, healthy ka, masaya ka, maligaya ka, happy ka lang po ba sa buhay mo po. Totoo po yan, beautiful people. Kasi ang hirap po ngayon, sa panahon ngayon, maraming bansa na naman po nag-lockdown. Sa awa ng Diyos, beautiful people, yung nasabi ko po noon na nagbakasyon po doon sa Croatian beautiful people, no? Na mga nagbakasyon po doon, pagbalik po dito ay nagpositive po sila sa, ano po, sa coronavirus po. Na quarantine po sila. Ayun, pinakawalan ah, pinakawalan. Pinaano na naman po sila? Pinauwi na naman po siya kasi po ay okay na naman po sila, magaling po. Kasi yung mga nagbakasyon po kasi ay mga bakunado po kasi sila beautiful people. Bakunado po yung mga nagbakasyon kasi po dito sa Austria po, hindi ka po pwedeng lumabas o mag-travel po kung hindi ka po bakunado. Ganyan po. Tapos po nung pumunta po sila ng ibang bansa, beautiful people, nagkahawa, nahawahan po sila ng nagpositive po ba sila. Nung pagbalik po nila, syempre po, iti-test din po sila. Magpapaswab test po sila kahit bakunado po. Eh nag, ano po sila, nag po sila. Pero mga ilang araw lang po, lagi silang tinip-test araw-araw po. Yung isa po ay pinauwi na po kasi wala na naman siyang ano, hindi na po siya positive negative na po siya. Pero pinag-stay muna po siya, tapos pinakain, ayun, magana po ulit siyang kumain. Lahat po kasi yung nag-positive na may bakuna, beautiful people, ay normal pa rin po ba sila? Yung bang nakakaamoy sila, nakakakain, nakakalasa po sila. Kasi po bakunado po sila eh. Pero yung ibang hindi po nabakunahan, na hindi, ano po, nabakunahan, halimbawa po, hindi po sila nabakunahan po, no? nagkaroon po sila na positive po sila sa virus. Yun po ang hindi nakakalasa po, hindi po nakakaamoy po, nawalan po ng pangamoy at panlasa po. Yun po talaga ang nagpositive talaga, beautiful people, na may virus po siya. Yun po ang hindi naagapan agad. Kawawa po, di ba? Kaya po, yan po ang pinaka magkaiba po sa nabakunahan sa hindi po nabakunahan. Kasi po, ang nabakunahan po, yung po kahit po siya ay nagpositive po, may pang-amoy pa rin po siya at saka po may panlasa pa rin po siya. Madali po siyang maagapan, madali po siyang magamot. Pero yung hindi po nabakunahan po ay nagpositive po siya ay wala po siyang panlasa at wala din po siyang pang-amoy. Yun po ang pinagkaiba po sa nabakunahan sa hindi po nabakunahan. Kumbaga po sa ano po siya ay may dalang agimat umutya po. Sa bakuna po 'yun. Ibig, 'yung ano lang po, beautiful people. Kasi marami po kasi tao na hindi naniniwala ano-ano po mga chichiburit si po sinasabi. Siyempre po ang nakakaalam po 'yan, ang gobyerno po at saka ang ano po, 'yung pangulo po ng ating mga bansa po. Kaya po sinabi magpabakuna kasi nga baka kumbaga po war po bayan 'yung war, gera po 'yan. Pero ang gera po ay ano po, sakit ganoon po, pinakalat po ang mga sakit. Kasi hindi po galing sa Diyos yung sakit na yan eh. Galing din po yung sakit na yan sa tao po. Ang gumawa rin po yan, ang tao rin po. Kaya ang mga tao rin po, yun ang mag-ano po ng mga ano, beautiful people. Yung sila din po ang mag-res, ano ba tawag sila din po ang gagawa ng paraan kung paano po mawala ang virus at may panguntra po sa virus, beautiful people. Pero tayo po ay tao lamang, beautiful people. Mayroon tayong pinaniniwalaan at mayroon tayong hindi tayo naniniwala. Minsan ang tao naniniwala, ang isa naman ang tao ay hindi naniniwala. Kung baga po sa mutya, hindi ako naniniwala sa mutya, mga anting-anting, agimat, obertod, kalokohan yan. Ganon din po yung iba. Pero dito po sa Europe, beautiful people, wala pong pilitan na magpabakuna o hindi po. Pero, ngayon, beautiful people, ano, ma mabuti na lang, beautiful people. Yung ganito po, may mga test pa rin po kami. Kahit po kami bakunado po, ay nagtitest pa rin po kami. Mayroon po kami mga ganito po, laman po. Yan po. Totoo po yan. Kahit po kami bakunado, ay nagtitest pa rin po kami. Kasi, para maagapan po kagad hindi ka po maano sa bahay mo makahawa ka ng pamilya mo po ganoon beautiful people totoo po yan kasi po siyempre po nag-iingat din ang gobyerno namin dito sa Austria ayaw niya lumaganap ang virus Dahil mahal niya ang mga kababayan niya, ang kanyang mga kasakop niya. Kaya ayaw niyang pabayaan na anong mangyari. Kasi walang tao na o pamilya na mawala ang isang pamilya. Ganyan din ang aming gobyerno po. Totoo po yan, beautiful people. Kung ikaw ay hindi bakunado, ay kailangan lagi ka, araw-araw ka mag swab test po. Lalo't papasok ka sa trabaho, pupunta ka ng mall, pupunta ka, kakain ka sa labas, o mag disco ka, o ano, kailangan bakunado ka at nakaswab test ka po. Kasi po, lahat po tayo mag-iingat eh. Kumbaga nga po yan ay, kumbaga po, gera po ba ng mga, ano po yan, virus, war. Diyos ko po, Panginoon Diyos, ilayo po tayo sa mga ganyang sakit, beautiful people. Kasi po, wala pong pinipili yan, yeah, beautiful people. Mataas man ang katungkulan mo, mataas man ang pinag-aralan mo, mayaman ka man, mahirap ka man, matalino ka man, bobo ka man, maganda ka man, o gwapo ka man, o pangit ka man. Wala. Payat, mataba, bonge o may kapansanan, wala pong pinipili beautiful people ang virus beautiful people. Pag tinamaan ka, tatamaan ka talaga. Ganoon po. Eh ngayon, naku, nako nakaka-stress beautiful people manood po ng mga bali-balita. Kasi po yung virus po ang mga tao po lalo po nagkumpul-kumpulan. Dahil yung iba ay gustong-gusto nila po magpabakuna. Ngayon, tingnan nyo, beautiful people, ang nangyayari. Lalo pa kayong dumami ng virus nyo po. Dahil, nag, ano na po kayo, wala na po kayong, ano po eh. Hindi na po kayo pumipila ng malayuan po. Dikit-dikit na po kayo. Dahil gusto nyo, ano, eh kung noon pa po, naanuhan nyo na po yan. Eh ngayon, beautiful people, dito po sa Europe, yung noon po ay wala pong bayad ang magpabakuna po at saka yung magpa-swab test po. Baka po sa September may mga bayad na po ang mga bakuna, may bayad na po ang mga swab test po. Dati po ay ano po yan eh, yung libre lang po ba na kinukuha namin, hinihingi namin sa butika, sa pharmacy. Baka po sa September, baka po may bayad na. Totoo po yan, beautiful people. Ngayon, may mga chance pa ang mga tao hanggang katapusan ng August. Magpabakuna sila ay wala pang bayad. At saka manghingi sila ng mga pam test po. Yan po. Yan po talaga. Totoo po 'yan. Kaya beautiful people mag-iingat pa rin po kayo. Hindi po kayo palagi 'yung problemado, ay ganyan, ganyan, ma po ba kayo, magkasakit po kayo sa puso, sa nervous nyo po, magkaroon po kayo ng depression po, kung ano-ano pong mga nakikitat at naririnig nyo po, mas maganda beautiful people, manood po kayo ng mga comedy po, yung nakakatawa po, para mag-hyper, mag po ba kayo, mag-hyper, yung po bang, mag-ano po ba kayo, yung maging, Tumaas po ba ang inyong immune system, beautiful people? Ganoon po. Kaysa naman ma ano po kayo ang inyong katawan po malubat po ba dahil sa sobrang dami ng problema nyo po dahil diyan sa naririnig niyo po yung dental virus na yan yung mga kung ano-anong mga ano po ba. Pero beautiful people kung kayo ay malinis po sa inyong bahay po sa inyong kapaligiran beautiful people malayo po ang ano po ang virus po. Para po, kung kayo po ay lalabas ng inyong bakod po, wow, ang sarap ng simoy ng hangin. Walang usok, walang mga kung ano-ano po, ang sarap magpahinga, ang sarap magupu-upo sa masarap na hangin, maano yung hangin, yung ma-presko po ba, ganyan beautiful people. Kahit lang dyan kayo sa labas ng inyong garden, sa inyong bakod po, malalanghap nyo po ang sariwang hangin po ba, Ganyan, beautiful people. Pag kayo po ay nasa dagat o sa ilog, beautiful people, magpunta po kayo sa umaga po bago sumilang po ang araw. Mag, ano po kayo yung maghinga-hinga po ba kayo? Ganyan po. Ihinga eh, nyo po ng malalim. Ibubuga nyo po ng, mal, ano po, ibubuga nyo po yung hangin. Eh, eh, ano na naman ulit nyo po? Eh, ano nyo na naman po yung hangin nyo? Ipasok nyo po, ibugan nyo na naman po. Ganyan po, sa dagat po, sa baybayin po ba? Ganyan po, sa umaga po. Tapos magpaaraw po kayo, ganyan beautiful people. Napakasarap ng pakiramdam nyo po. Baka madagdagan pa po ang inyong buhay po. Totoo po yan. Mamasyal po kayo sa mga baybayin, sa mga dagat po. Ganyan po sa umaga po. Magpa-press air po ba kayo? Sa bundok, sa bukid po malanghap nyo po ang mga halaman, ang mga puno, mga dahon, mga damo, na hindi nyo po nalalanghap po ba. Alam nyo, beautiful people, ang dami na pong mga lumipat po ng bahay po. Nagpuntahan na po sila sa mga probinsya, bumili na po sila ng mga bahay-bahay sa mga probinsya po. Doon na po sila kasi po gusto nila makalanghap po ng sariwang hangin, beautiful people. Totoo po yan. Kasi po kung saan ka po nakatira po sa ano po sa bundok o sa bukid po sa mga maraming puno beautiful people doon po wala pong virus. Kung sino po yung sa syudad o sa mga city po, yan po nagkalat po ang mga virus po. Kasi po kumpul-kumpul po ang mga bahay-bahay eh. Pero sa mga probinsya beautiful people, madalang po ang mayroong mga virus po. Wala pong kayong maririnig may virus doon. Ganyan, ganyan po. Kahit po yung sabihin mo, mahirap doon. Ganyan, ganyan. Walang pagkain. Siyempre po, iisip din po kayo kung paano kayo mambubuhay po. Magtanim kayo ng kangkong, magtanim kayo ng talbos, ng malunggay, ng kamote, ng saging. Tapos, yung kung saan man kayo sa city, bumili na kayo ng sampung kabang bigas ng hindi kayo maubusan sa inyong bahay. Kasi kung malayo man ang inyong ano, ang inyong probinsya o malayo mang bukid yan, may mga panggatong kayo, may mga gaas kayo, may mga ano kayo, ilaw. Ang sarap mabuhay po sa probinsya po kung mayroon katalagang talagang pagkain pera po. Pero kung wala po, ay kawawa po talaga ang probinsya kasi yan talaga ay madaling maubusan ng pagkain yan. Dahil walang trabaho, wala mapagkukunan ng kakainin, ng pera po, di ba? Totoo po yan, beautiful people. Naranasan ko po lahat yan, yung buha, ko po? Yung buhay ko noon, kung maikwento ko lang po sa inyo, baka isulat nyo po sa libro. Dahil ang buhay ko po talaga, ako po, kahit maliit pa po ako, bata pa po ako, madiskarte na po ako para ako magkapera po. Para ako mag-uwi ng pera sa pamilya ko po. Tumutulong na po ako sa nanay ko po. Totoo po yan, pero yung tatlo ko pong kapatid, wala po. Ang alam lang noon, manghingi, manghingi, manghingi. Walang mga diskarte sa buhay. Kung sino yung bunso, ako po kasi ang bunso sa aming magkakapatid, ako po ang madiskarte. Kaya, kung kayo po ay madiskarte at wais po kayo, hindi po kayo magugutom, beautiful people. Pero kung umaasa lang po kayo sa hingi, ang buhay nyo po ay nga nga, gutom. Totoo po yan, beautiful people. Iyon nga, naalala ko ngayon, tatlo kong kapatid na yon Kami lang ng nanay ko ang madiskarte sa buhay namin. Pati tatay ko po, wala pong alam trabaho. May pagkain o wala. Diyos ko, anong klase mga tao yun? Eh, mga pamilya ko po yun, ha? Naiisip ko po talaga ngayon. Kung uuwi kami ng nanay ko, may dala kaming pagkain na yun, yung kapatid kong panganay. Magluluto siya, ganyan-ganyan. Tapos yung dalawang lalaki, yun, kakain na lang. Tiyos, grabihan, no? Kung iisipin ko yun noon, kaya walang swerte sa buhay hanggang ngayon umaasa lang din sa padala o kaya sa hingi. Kung hindi ka po talaga madiskarte sa buhay mo, beautiful people, gutom ka talaga, wala ka po talagang asenso. Kailangan po maging madiskarte ka po talaga sa buhay mo para ikaw ay kumain. Lahat ng gusto mong kainin, makakain mo. Lahat ng gusto mong bilhin, mabibili mo. Kasi madiskarte kan tao may pera ka eh. Ganyan po yun eh. Sige na, beautiful people, ako naka, nakainom na po ako ng kape at nakaalmusal na po ako. Ako po ay magbibihis na po. Ako ay papasok na po ng trabaho. Kita-kits na lang tayo bukas, beautiful people. Kasi may trabaho ako ngayon. At maulan po sa labas. Diyos ko po. Isang dalawang linggo na po maulan dito, beautiful people. Nakakasawa naman kung ipapakita ko po sa inyo ang pagpatak ng ulan, di ba? Nakakalungkot, nakakainis yung ganyan po, mga ulan-ulan na yan. Kaya, ito na lang ang ipapakita ko po sa inyo, ang mahiwaga ko pong mga pusil. <laughs> ang lalaki mga jayan po. Ayan, beautiful people. Kaya, sige na beautiful people. Bukas tayo makikita beautiful people. Sana po, sa lima po, isa po kayong maswerte sa lima pong na mabunot po. Yan na lang po, para mayroon din tayong gabay na mga mutya, pampaswerte, sa negosyo, sa ating kalusugan din po. Sabi ko po, beautiful people, ang makuha nyo pong langis po. May langis pa po ako dito, sampung langis ko pa po. May sampung akong langis. Eh, eh hindi ko po alam kung kukunin po ng India po ng aking, ano po, yung babaylan po kasi nanghihingi po siya ng sampung buti po ng, ano po, ng langis eh may langis pa naman ako, hayan po ito po, tapos yun doon po, punong-puno pa yung aking mga langis po, doon po yun, mga langis din po yun eh tapos yun pa po, doon po yun langis po din yun, ito kaya nanghihingi po siya ng ganito po maghahanap pa po ako baka ako'y maghanap po ako ng bote na malagyan ko po ng langis kasi tumawag po siya sa akin kahapon itong ano daw po kasi biyernes pa lang ngayon kaya pala siya nang sa akin sabi ko wala na lang akong bote kaya Da, ano, ewan ko. Basta, garapo na lang ilagay ko sa kanya. Isang maliit na garapo nang ibigay ko sa kanya. Ayun, mayroon pa pala akong langis. Ito pa rin po, oh. may langis pa rin po ako. Yung pinagbabaran ko rin po yan ng kabal po. Matindi po din yan kasi pinagbabaran siya ng kabal eh. Totoo po yan, beautiful people. Kaya, alam nyo po, sinasabi ko po lagi sa inyo, mayroon po akong ano dito, may mga sugat po ako dito. Nawala po yung mga sugat ko, yung na, na gas, gas po talaga ako. Wala po, kahit isa. Kasi, totoo po yan. Kapag po ikaw ay may kabal, beautiful people, masugatan ka man, bigla po, kagad mahihilom po ba. Okay, beautiful people, yan na lang po. Maraming maraming salamat po. Kita-kits na lang tayo po bukas. Yan po.